What's up, kakasin sinadatoy nakmanon. Wan, ay na, dati natin na pinpintasin nga kasinsin nyo. Ayan, wan, ay na, kamusta kayo nga kakasinsin? Welcome to Kasinsin TV. Wan, kita ganyan may Barbarote channel ko. Ulit malan click the subscribe button and the bell notification top nom. Ma-update kayo ito videos natin kasinsin nyo nga nakapinpintas. So, wan, ay na, kahit as napansin nyo, nasa bali ati background tayo atatan. Ati hollow black. Madi nga aji dati nga background Toyota madi gayud nala di kurtina aji danda aji gamgamit dati nga aji gamgamit nga kayon aji green screen ko aji kurtina ba nga mapang pag green screen batas dyan. Wan kati aram mi karog tata nakakasinsin ko nga napipintas ka nagagwapo ana katag shout out ay lang tatakan agyaman ak am aming kanyayo amman promise nga subscribers ko especially my subscribers gamin ala overwhelm ati kasinsin nyo promise tani awan pa may sa bulan na nga ag YouTube ati kasinsin nyo kat nakaabot din 500 subscribers dahil kanyayo ata amin kakasinsin ko nga napipintas ka nagagwapo salamat sa suporta nyo sa akin kung ko naman and kat tatarod kat ay na nakatadoy bagbahan sismi ta talaga na ag shout out na kam amin nga nagkom-comment di comment section won isa nga inaramid ko ta ating video ag tinismis pa lang kat i-shout out ko nga ag di nagkom-comment won nagaduda ta nay no shout out ko iso dadyan si vlogs nga sa Bali ag di ramid nga ashush ay dati as jay mang pabayag no kwa nagbayag aji intro na sis won iso nga tata iti isa sa takot, ay na, time na pala i-shoutout kayong lahat kasi nakarating na tayo ng 500 subscribers mga kasinsin. Salamat talaga sa mga nagtitiwala at naniniwala sa akin ni nagangin. Ayan, kat ay nag-shoutout na akong damdama man. Kat, ay, nabulog. Wag amin. Ag-shoutout na tapos ag-mukbang na. Mukbang. Mga na manggawan. Tani mabibisi na kaya kumangga mga timangga habang ag-shout out na mga manggawan. At tawag nag-shout out kakasinsin daman i-promote ko nga channel ulit manon kakasinsin ulit man nga i-promote at idol ko lang nga YouTuber. Won Ilocano YouTuber mo lang ata iso nga supportaan tayo ana subscribe siyo at iti channel na ni Lokong Joren idol ko ngamin ata guys promise ata kat naglayang pakatawa nagato ti maparparagsak na ata nga tao ni idol ko nga Lokong Joren James Adrian Ariola ng Isabela kada dapat may isa ni Mercedes Vlog iso na matang apo kat YouTuber nga Ilocano iso nga supportaan tayo anawan napasa na pagsuportahan kasi sinyo nga pintas kat supportaan tayo matang agita nga YouTuber kakasin. Ag shout out na ako ngam agur-ago kisak pa lang ti mangga. Kani na imas. Kaya tuti madi ang ginaw akas kasi may makailangan ni dem siguro kasi ag ko ti mangga na iti agukis. Agukis tayo anawon. Sige agukis tayo pa ila na. Ay na. Kun kwa iso nga inaramid ko pa ating akwa nga vlog tataan ati shout out. Kahit kumot lang nga kwa no dati kaya yung nga ikwas jay nga anya man nun i-suggest niya para midit nga sa bali nga kuwata awan tira isip ko nga content kami iso nga ati pay lang iso ano da kaya daman amo yung nga i-suggest yung nga kaya di paramid kanya kas jay nga kuwa nga naman nun nga i-vlog ba kas jay ag-suggest kayo kakasinsin ko nga napipintas ken nagagwapo anawon no kaya yung damag kas jay mo lang no kaya yung damag kanya tungkol kanya kas jay no pinagpintasak kanayon kasi dyan, nagdamag kayo latawan, damagan nyo ang aming kanya, sagutin no kwaman. Damagan nyo na da jowa ko, kasi dyan, wow! Sagutin no kadi sa marsaro nga vlogs. Kung kano ata kayo yung suggest, challenge, kasi dyan, won. Parami no kwano, mapili, kasi dyan kakasinsin. Nagbayag ang gusto mangga, nagbayag. Won, ay na. Warag nga mga timangga. First 5, kung ano. Ang shout out ako, yung surat ko pining agad yung shout out ko, tatanga malong, won. First shout out ko, ni Shane Calixtro. Next is Caroline Ugma ng La Union. Next, ano sa Atoy. Next, Christian Dave Calibo. Madi ka mo taga. Iso nga nagpa-shoutout kay Bagayo di Place. Yo, ano, malikas ko di Place. Yo, kakasinsin ko ka na pipintas. Kaya nagagwapo. Won ko na napay. Next, Katni Ardalan Nazari. Taga Tuyaka sa kanya may apo. Kakasinsin ko nga na pipintas. Kaya nagagwapo. Yan. Ay na. Diyan mahal tayo timangga na. Naganak na sa usawan. Baguong. Madi mo ti baguong. Hindi baguong. JB ko na na. Ang piling rich ita na madi amot baguong. Ano pati English ti baguong. Peace.
fish sauce. Diba? Kasi mas mangga kasi siya. Ano talaga marami ko na tayo sa mag-shoutout na talaga. Man, umuwi di ubing kami. Di away, namuwi di away. Di bukid ko siya. Di talon, di away, di bangkag. Apang kami umuli mangga ide, apang kami nagbasibas. Actually, ate manggakan ka, nagtatabi na sibas ko lang. Man. Next. Shoutout tayo ulit. Kini. Bawal kayo limang mata sa sasaw. Kini Aika Morales ni San Pedro, Alicia Isabela. Shoutout sa'yo, ading ko numanang kumadik mo no mas bata ba sa akin, gano'n. Man. Sino pa? Kini Crystal May Sabado ng Nueva Vizcaya. Shoutout kanina mga po. Kasinsin ko nga napintas. Di ba? Hindi mas mangga. Mukbang tawag ito, di ba? Di mamano ka nga. Yung maglima yayaman, ito mukbang gano'n ko abili kwa. Hindi yun? Hindi basta na imas, karne kasi dyan, kada nyagi dyan. Or seafoods kasi siya, gipabibo, pinurich kasi siya. Ngayon siya gamin ko, ay na po, manggalang. Ang budget ko kasi sinis mga manggalang, ito mukbang ko. Next to shout out. Ni Doris Salvacion, taga Salvacion, Doris Salvacion, shout out. Kunya, shout out kini Daniel Simon ng Rojas Isabela. Next kat kini Angel Gonzales ng La Union, shout out sa'yo. Kita gijag bibuya talaga ti channel ko kat. So nga dapat kat kuha abangan yung amin ta. No kaya kiti agrag-rag saklat ta kanayon kakasinsin ko nga napipinas ko nagagwapo. Ano ginasgam ti mangga, nagduma. Next kani nalpasan ba ni Daniel Simon? Daniel Simon ng Aurora Isabela. Shout out kung saan. Next kani Andrea Park ng Rojas Isabela. Taga Isabela amin tagpapa-shout out guys. Kakasinsin nga napipintas. Kinagagwapo. Lorea Lorea Burquillo. Shout out sa'yo. Diba? Kita po ipapa-shout out. Next. Nagbag kong maibos natin. Naging mas gayam ka kasinsin. Next cut. Shout out kini Norba. Nabayag magpapa-shout out atin kang ubing. Norba Aneda ng Ramos Tarlac. Kita. Next cut kanya. AXS Tonishing. Muna na mo. Shout out daw. Shout out sa'yo. Next cut kini Juni Tomas. Shout out. Nagimas talaga timangga ka kasinsin. Napa, nagitagaro doon. Nabasun sa amin nun. Gidayan ka kasi sila gidi nagpa-shout out one. Kut i-shout out kun to man agi sa bal. Gidi madik pa na shout out nga nagkom-comment ta ana. Shout out kun to sa balsa nga videos ko one promise. Ma'am. Nga. Nagdimas palpas lang talaga atin ta may enter yung videos son. Dat kabuyayan natin hanggang last. Guys, shout out guys magdidikwa kakadwak ita nga memers, Ilocano memers. No agad madipay nga makamoy ti adi grupo mi kakasin sila agad madipay member di kay grupo mi. Ilocano member group. Nag-member kayo ta, adi makaparagsak ijay. Promise. Yun. Shout out man ang adi ka member ko. First, of course ni Idol Lohong Joren. Ni Rostom Valdez ng Ramos Tarlac. Rostom. Next kat kini Medina TV, Isabela ata. Tagatugay galaw ni. Shout out kini taga-kuto gagalaw nga member kon. Ka-member ko kini Sir Sean. Priscel Valdez ti taga-Quirino mo lahat nga sa member kakasinsin. Next kat kini Master Shifu. Next. Memorize ko ati ka nga agiti nga kwakot ka naman ka member ko. Christian Bartolome ng San Mateo Isabela wan. Kani inang Guada. Gayken ko ata ka inang ni inang Guada Viernes. Taga Isabela part mo lang suna. Nang taga Isabela ti makadwa nga member ko. Next ko sino pa yung makamadik na kini
Kinikwa. Kini Roniel Orines. Shout out din sa kanya. Kami Merkumot lang ata kakasinsin. So kami ajag bagtit no kan kanan binikat ano mapasayada kayo la amin kasi kami. Hindi man karasa ok ni bus ko di mangga. Kinikwa pa. Kung may Merko taga Pangasinan, Asford, Abrera. Sino pa ba? Malagi po. Ala, baka damdama iba siya kagiti nga kami Merko naman di ka na kompleto. Lang. Sino pa? Kinitin Acosta. Ala, handa nila si Pata ni Tinon. Ni Kwa, pa. Ni Manang Kikay. Parang sa amat lang ata kanya tayo amin. Ay, dapat. Calvin Pimentel. Ala, nalipatan kan Calvin. So, kagrupo mo lang ata ti Ilocano Mimer. Kami ang mga Ilocano Mimers. Nagugugot kami kakanain para kanyayo kasi sin ko nga napipintas ka nagwapo. Aman. At tagaro doon ka kasi sila nalpas niti mukbang kon. Mukbang ng mangga lang. Aman ka talaga nang hindi ka gamit tibiyag ito probinsya hanggang mangga lang apo iti mukbang nga kaya ka. Wan, kan ana salamat iti nagbubuya ti shout out ko anawon. Kan ulit man nagili mamadi pa nga nakapag-subscribe dito yan TYT channel ko Kasinsin TV kat click the subscribe button and the bell notification tap na ma-update kayo. Iti videos na ati kasinsin yung nakapimpintas na takan kanayon. Wan, kita nyo muna nagpinggol na ati kasinsin yun ni Eta ni nagpudok kami nagbara wan. Promise. Adi relasyon nyo naglamiis. Joke lang. Katay na. Ang pakada man, nakakasinsin ko nga napipintas ka nagagwapo. Adyon ulit ang comment kayo nangyari kaya yung iparamid kanyak ka. Madik pa na i-shoutout ko ito sa maroon nga vlogs ko kas Jai. Bye-bye ka doon. Mahal na mahal ko kayong lahat. Promise. Bye-bye.